Hi mga mami, so sa mga nagtatanong, paano ba ma-check yung contribution mo kung posted na siya? So first, punta muna kayo sa SSS account nyo, and then mag-sign in kayo. So once naka-sign in na kayo, punta kayo dito sa member information, and then under my contribution. So dito, makikita nyo yung monthly contribution nyo. Nandito yung mga summary niya, yung year, yung month, tapos yung mga contribution amount nyo. And makikita nyo rin dito yung mga months, yung mga wala nyong contribution or yung mga hindi nyo pa nabayaran na contribution. Yan. So, para makita niyo yung detailed, punta kayo dito sa SEVM contribution. And then, ito yung detailed niya. Makikita mo dito yung applicable date, transaction type, and then yung amount, yung contribution mo, and yung payment date. So, dito, ito, makikita mo dito kung posted na siya. So, let's say, for example, binayaran mo siya on or before end of the month. Nagwo-worry ka kung na-post ba siya or hindi. So, ganito lang yung gawin mo. I-check mo siya dun sa my contribution, and then punta ka dito sa SEVM contribution. And makikita mo rin dito yung member type mo, kung voluntary ka or self-employed. Ayan, so sa mga gusto magpa-compute po or magpa-estimate ng kanilang SSS Math Ben, punta lang kayo dito sa sssmaternitybenefitscalculator.com, or for self-computation, punta po kayo sa sssmaternitybenefitscalculator.com. And kung kailangan yung mga mommies ng extra fund, I have a referral link po dito. I-click nyo lang to, mapupunta po kayo yun bang credit card. Wala tayong commitment dito ha, whether you're approved or not po, pwede po kayong mag-fill up.